ko yan. Anak niyo po. Inaalagaan ka po. Alagaan pag na ito, pag wala nagtatrabaho, hindi ka maalagaan. Bakit ka? Ngayon lang po kami? Ha? Bakit ngayon lang kami? Hinintay niyo kami, Lola? Hinintay daw tayo ni Lola, oh. Ngayon. Ngayon yata hindi ko kasala. May kasalan? Sinong ikakasal? Ako. Kanino ka ikakasal? Kay Watcher. Sino yung Watcher? Sa bayan. Ikakasal po kay Watcher? Ano yun? Gwapo? Pangit magwapo. Kung nagkasundo, maganda rin yan. Basta Talo kayo. basta nagkakasundo. Maganda yan. Pag hindi nakasundo, pangit yan. Ay. Di baling pangit, basta mabait. Nakasal daw si Lola. Lola, Po. kumusta na kayo, La? Ha? Kumusta na po kayo? Ito na si Bernador, oh. Oo. Si Bernador. Ano? Tayo ay maming. Tayo. May meeting. Ngayon, kami hihingin tulong sa iyo na walhati tayo, puso at katawan. Ngayon, inyo hiningi at ako tutulong sa inyo na walhati ang inyong pagtulong sa amin. Kami ay nagtitiis ng husto sa langit. Kala ko, Mamimigay tayong bigas, sasama ka, Lola? ayaw ko sumama. Ayaw mo. Mamimigay tayong bigas sa mahihirap. Ayaw ko sumama. Ano na lang ang gagawin niyo po? Dito lang ako. Dito lang kayo? Oh. Sige. Ngayon, mamimigay kayo. Hindi tira dyan. Sa taas na yan. Aming papatay niya. Kaya baba, wala akong bigas dito. Ni-ingit nila. Pati damit. Ito pa yung galing sa akin. Paborito niyo po pala, no? Ito? Oo. Sa inyong galing yan. Opo, dinala ko ito sa inyo. Ni Mayor Baga. Ito, ang ganda paborito. Maganda po. Ang ganda sa lamig. Maganda yan. At hindi mainit. Opo, butas-butas. Ewan to, yung iyong to. Lalo namin ang pagkain. Ako talaga nagsasabing tapat. Hindi ako sa inyo magpapagsikaso. Kita mo man. Ay, oo. Di tayo masikaso ni Lola. Ako iba. Okay lang. Dobes, bakit di ko naalalaman? Yan sila. Para man lumabas, lumalangoy sila sa Dobes. Jobes. Lola, sinong tagabahog ng baboy? Ayaw. Ah. Anong trabaho ni Nora sa Siubes? Anong trabaho ni Nora Honor? Di ba ano mo yun, fans mo yun, si Nora Honor? Nagahanga po kayo, no? Oh. Taga Bicol yun la, taga Bicol si Nora Honor. Magaling na artista. Ayaw ko artista. Bakit? Baboy. Bakit baboy naman? Baboy. Papunta sa Dobes ay lalangoy-langoy. Naroon ang hihindutan. Bastos. Di naman lahat. Ah, Hindi naman po lahat. ay hindi maaari. Pag nagkarakablit ka, ay sige na. Putang ina. Talagang alam na. Ay, ayaw ko ng artista. Lola, ba't ganyan ang upo nyo? Ah, Bakit po ganyan ang upo nyo? Ba't ganyan ang upo nyo? La, nakabuka ka kabaga sa upo mo. Oh. Bakit ganyan po